Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على
جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين صدق الله العظيم. Balasan Allah yang utawa guru tanu ko kaya batian yan ko sa bird ko para manu Allah balasan kan mamu Allah sa ko kaya pamamakin na ganyan sabab ro meniat tanu pia-pia tayo tikap kesampur na o malas ap kekuatan no sa benda yang mapia dayan na bagantano sa mapia pamamakin na so isa ko mga ulama tanu sa isa municipality yang Malabang ada salakaw araw Al-Alim Nuruddin Tindawan on Dato kataya guru so Mike balasan ko Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Orianong pudi nagubantu kasi ko Allah matatang kad asmay tumalaban tugan sang kaya dunia na ayamala na si sa alungan amawli na palen na bantugan wallah
Nago parehang penodatan no kasol ni kumabubalaya pengadian taleman to mendiskus tano na pupanalamat tano sa daa pita tamanan niya na panalamat si Allah. Sabab sa miyapat tano kung mga tao kami nisampay sa giyang kaya Ramadan. Agian kaya kinisampay tanong sa giyang kaya Ramadan na nikmatun azimah. Limo ini na miyakalala apun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa minikalimutan niyan kami nisampay tanong sa kaya Ramadan. Agi ay suulan-ulan aw manisar katano na papalag niya sa Allah. Pagpamangin niya ko Allah, ami sampay sang kaya Ramadan. Aki-akati ami nisampay na naroon. Nagupalalamat ang tanupan. Aging kaya sabapan, akapagkod na giyang kaya seminar tanong, kumandin na gawi sa giyang kaya Ramadan. Ang pamangin tanong si Allah. Ang pagkumanumanan Allah giyang kauto ang panaguntaman yan na panamarian, na sakalian. Si Kuwagamat tanong agama Islam saan duman na yan. Ikapagkado kawiron. Kapag na daw numataw. Sa diing kulala sa giyang kaya seminar. Mga bubayami si Islam, mga pagariami, tanda ka na sa mata na sa pamamakinugan. Nasukyo na giro na hindawan, nakuhaan tanong, ng dalabakan tanong, inggulan tanong, sa giyang kaya kapagpagintaw tanong sa dunia, nasukman na sukyo na tanong saya, ang mga lalangan na yun sa parawallah, na panangkilaan tanong, na inatitapan na kang tanong, kagindi kang pagkasalangan tanong sa maliwanag. Ayan na maudo, o pumag-usay tanong imando, nagyang kaya, bitwan ba sarap sa al-zulmu wa anwa'u. Ay basta niya sa maranaw, nasukap panganyaya, o di inakapanalimod, agusupik kilasya niya. Kepakatan untan wa palayatan salim, palayatan mga panganyaya. Na inuntan wa yung pangani, inuntan wa yung pangagusaya. Kaantano ka to kariwan ko na ipuntalian, anto na yung kalasinian. Naantano ka pa ng gilayin, naantano di mapanggilabak, sabab sa giyang kauto, at inisapat nun Kuwagamat tanong agama Islam. Anto na yung pagturuan mga ulit Allah agul, kapangan niya. Bimana ng mga ulama, nagtigiran na ayaw mga naugul. Nagyang kauto, awad o say'i fi ghairi mawdi'i. So, kibanta din ako say, sigo ka na ba niyang darap pa? Ay ako nakapanalimot, nakapanganyaya. So, kibanta din ako say, sigo ka na ba niyang darap pa? Katawan na nga sa darap pa, yan, nasa lakawat yagun na kao. Nagyuto ko ni maana niyan, maana ka panalimpot. So, kanabaw na kanahin mo ganyan kao ni Bala. So, kanabaw na kapapatutan na ron na kayo ni Bugay, ron na kapiyang isangan. Nagyuto ka ni kampangan niya yan. Yun di maana, yun kao to ka panalimpot. Anong pa namin maana ng mga ulama? At hindi naman na iayabat na ron na kapanalimpot, kapanganyaya. Na atasarrufu fi mulkil ghaib.
Dia kau tua di ikam gira-gira ya, tinggal di ikam gira-gira ya. Kuatnya kami milikun, ada kirkun. Nasakai diun di imma, manguna adika diun gira-gira lagi kau tua ada kirkun. Wa mujawazatul had. Udi lagi kau tua kaplepasan. Kapesubrai kasagi kau tua taman ai bebetat. Lagi kau ni kapanalim. Faminat dhunub al-azimah allati haramaha Allah ala ibadihi. Pada sama dosa amya makalalla. Apiakah haram wallah si kumawrit niyan. Nago bitadanya sama simpi. Masakit asiksa sangka ya dunia na dalam si salungan amuri naging kay abul bidaru Allah subhanahu wa ta'ala si sa Quran digo Allah wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tasqasu fihi al-awsar. Dingkat tigu Allah bipikirau bersuwalla na banian ang pakalilipati banian dikata tanuri sungani na diinggilumakan o mga tao ang mga panalakoto mga tao ang mga salimbo mga tao ang mga tanganiya kaayamat taamna napagdali kang kiran Allah agyang kau tuwak tiwayan adin yang kirampas isugat katali kang kiran Allah si itugawi apa nga pula yang agyang kau tuwa mga kailay emang nila salungan na mauri api-apa din mga prabu tao dimisugat ako tao sang kaya dunia. Na sigurado ang isugatuan kung kapakauman sa alungan amon. Di ka manayaw Allah. Batil kabuyutuhum khawiyatan bima zalamu. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin ya'lamun. Yun naman ang Allah sa mga balayan. Ang mga binasa bima zalamu sebab kumani na kaya panalimbutiran na kaya panakumpiran. Inna fi dhalika la ayatan liqawmin ya'malun. Matatagul buat tiga Allah. Agi yang kau tuat tanda siya kong pagtaw ada mga gelubog yan, ada kataon yan, ada mga suwayan. Gaya kay mga uring pano Allah, akap panalimut na pilay tanong si iman to ang mga ginawa tanong. Ino mga day, ginawa ko, daamiyato na kasasalimbutan na kataw. Daamiyato na kaya salimbutan na ka. Apya da kaya salimbutan na kataw na sigurado ako, kaya salimbutan na ka ginawang ka. Kaya salimbutan na ka, ginawang. Ayaw may haloy sa hadith, makapantag sa diyan kaya kapanalimbut. Abitero Rasulullah, abitero Allah sa hadithul Qudsi at timanayawang ko. Ya ibadi, inni haramtu dhulma ala nafsi, waja'altuhu bainakum muharrama, fala tadhalamu. Hei mga uring penanganan tigu Allah, hei mga uring penanganan tigu Allah, mata na sakala piyaka haramakan kung ginawa ko sukap panganiaya na kapanalimbut. Nabi alo yang kena tigu Allah kung nulun-dulu na niyo haram sa ubang kanwat tigu Allah sesalimbutan. Baka kanwat tigu Allah sesalimbutan. Samo ito mga ulit Allah na ini sa para nakatanuan ng Allah.
Panamanamarang tanu ida abad tanu kasalimbutan. Panamaran tanu utama na kugugat tanu na di tanu mampu kasalimbutan na mga ginawa. Wa qulmu yang qasmu ila thalathati aqsam. So kapanalimut na telo ka kelas. So kapanalimut na telo ka kelas si mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bagana yang kapanalimut na dhulmul abdu nafsahu bil kufri was syirki wan nifaq. Ayat bagana yang kapanalimut na so kapasilimbuti o uripan kapaganiayaan o uripan na sa ginawa niya. Ando man ay kapaganiayaan tanong kumaginawa tanong. Ayat kapaganiayaan tanong kumaginawa tanong na bil kufri. Penggulalan sa kasangka, kaungkir, wasyir, nabuso ka panakoto, wan nifaq, abuso ka munafik. Tunay rupa lagi kaya di tanong di kapangan niya, kapag niya at tanong kumaginawa. So Allah subhanahu wa ta'ala na inagawin niya. Digo Allah, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. So sila nung tuwati Allah niya maratiya daerah na kambuti, daerah saudi, so mga paratiya na sa kapanakoto na sila naman at tigo Allah na bugyan nila na sa kalilintan na sila na tigo Allah sa mga tao kami ang atuturo. Tamang pa na sa kanalika mga panggalaba. So kapanakoto, so kapunafik, so kaungkir, napadakasagin kaya mga taway na luwi Allah. Asosyanon ko ang maratiyatig Allah. Adaya na kambuti, daya na saudi, so mga paratira na sa zulm, kapanakoto, kapanganiya, nasiran manatig Allah, nabugyan nila naging kautuwak kalilintan. Kalilintan na sa kaya niya nalalampo kung kapang mayroon sa alungan amori, sabab sa giyang kauto, at kaya paratiyairan, kaya paranggilairan, kaya pagkararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum muhtadun, nasiran natin Allah sa mga tao aming atutulog. Ayaw makina niya ng mga ulit puno Allah, lagi kaya kapagintautan usang kaya dunia. Nading tanong ni may pelumama ka. So binti barangan ang mga rarata, binti barangan ang mga gabag nasanod kailay. So dito ang mga tao at yung Allah, so dito ang mga tao abigan ng Allah sa sindo ang mapakapasingay yanon suribat na gusto binar sa giyang kaya masatan o kapapantagan man. Giyang kanina inawitan ang panganay klase kapag kasalimbut niyo rin pa na kung ginawa niyan naginan so kalasya ka panalimbut kalasya ka panganiya aginan nila so kapanakoto kakagiyeso kapanakoto naginan ni pipuro-puruan agin kauto ang kapanalimbut naginan so dusa kalasyanan adi perila Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kauto at tawadin ulaw na amay nakapantagan sa nakapatay ang giyang kauto at tao na mapambugyan niya na giyang kauto ang murka ko Allah nagugiyang kauto ang kakauat yan sa giyang kauto alimu Allah subhanahu wa ta'ala sabab ini pamaningkas sa kaniya ng Allah sa Quran nag-inisisinta pa ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tingman na yung Allah ala la'natullahi ala zalimin tanudan ang tingwa Allah kasumur ka Allah
na sang kung mga tao ang mga derwaka, sang kung mga tao ang mga pananakoto, sang kung mga tao ang mga tangan niya. Subhanallah. Sa mo ito mga uri punulta na miyak karayat. Aw dintano mapaginom ka, dintano mapamangit ito nga mga ginawa tanong na mapipiligro tanong kabal tanong din. Mapadat ko mga tao akis sugat aging kay amor ka iadam kita. Ay kado mga uri punulta akalasya kapanalimbot na gulmun bainal abdi wa bainan nas. Sulit tanong di ikapaka pamaganyayan. Ikadua ka klase na sudi ikapaka pamaganyayan. Di ikapaka sasalimputan. O mga tao, pagkasalimputan o sabag iso sabagi. Nanto na yung itadita no di ikapaka sasalimputan. Di ikadita no di ikapaka sasalimputan na dua klase. Wayang kasimu ila zulmin qawli wa zulmin fi'li. Dua. Di tano di makasisalimbuta maka pamaganiya sa katero. Paganda na katero. Kadua na di tano di maka pamaganiya makasisalimbuta sa gelembok. Minggulalan sa gelembok ako minggulalan sa katero. Ando na yung mga punta lagi ang kanana kapanganiya ang katero. Eropatan kaantan may itaman asindidan o para tayo tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala kaubat tanong ron nagkasugat na ang tanong ka pa ng gilay na ang tanong itapunak at ta'arudu ilan nas bil ghiba pagaya di tanong di ka pamaganiyay na diking bulalan sa kapamagan ko diking bulalan sa kapamaganta. Kaya maganda ka sa palaring ka Muslim na dito din kaya niya ang kaon. Kaya salimbutin ka. Nakula, ilahita nung mga ginawa ko. Anya kaya salimbutan na ka, anta ka na. Sigurado ko adin. Uman din mapita na di ka di manalimbutan na. Uman din mapita na di ka di mga niyaya. Kabakas sigurado ada ka mga pamaganta ka na Namayot pa na ka maliyutan na bakas sigurado di ka pa mga pamaganta. Kakagisi sa lagyan ka na ng mga nilatan. Ada ba niyan tulan? Amal mo na ka pagkabukas yan. Napanang nilatan na lagyan ka na al-ghiba. Sabi sa mga tao, amapasang ikapamaganta, na yun naman mo ikapasang yan. Ikapangan niya yan, nakapanalimbot. Dahil naman po sa ibong mga ulam, maging ka na makapantag sa diyan ka na nakapamaganta. Ano na po na dito na di ka makapamaganta yan? Wala mima, nakapamaritis na. Laboy mato, lumalagay na yung maritis. Kasuluyan. Naku na, pamimigilan ka ko na dami ang suya na kakakay. Dami ang maritis ka. Dua sungap maritis. Mapia gumarat. Napia ka maritis kasi umapia. Baka po kaliyo na. Ayaw maritis na gengot dami ang suwa ka mapia. Ayaw nga di pa manutula ko siringan na ka. Kumanisar ka tano na inao. Di makasuruyan, di makapmarites. Na panawalan tanay ka pa ng gilaan tanuanan. Kamapagpili ka rin sukat punin daw tanong. Na mapipili ka rin sukat punin daw tanong. Dahil ni Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul jannata qattat. Dito ni Rasulullah, pagkasunod o surga sa tao nga mapasang ikasuruyan. Namapasan ikap maritis. Subhanallah. Sa mga ito na basta di mitapalak, di kaginakan, agi ang kaya kasuruyan.
na benar bertanong na benar mapipili dulu suka paggamatan. Kenapa tanong mapaterway ba din napakayen? Kenapa tanong so kenapa kata so Allah apa betali sa hukuman? Okay, ito yung tanong paggamay na sa mga karina. Apit na Rasulullah. Na di pagkasulad o surga gyan ko tuwa tao. Surya gyan ko tuwa tao amapasan ikaw maritis. Padapan adi tanong di ka pamaganyaya na asibab wasyatam gyan ko tuwa kandidaura na asisinta dil katanwaya keda may ito muna miyang asisinta may ito muna miyang kandidaura na umanisa na mapasan ikandidaura na matagili kasisinta. Diniyan iba manintaan sa buhat, tabi ya pagalitan ro na yan, igira miya na sulay, natigila no basula sore ko. Nadisira ni sisinta, may hapi ang amumurka na mga lasore ko, subhanallah. Hey, pagaliya, salim mo ito ka man, ilang ka na nigulaw na, bayiran basilan mga lalong, kapag kumubaya nila nakapagkinaw sindi o maliwanag, na ayaman taang benar na pagkina. Kaya ginagawa na din yung pagtawag yung kautuwa transformer, pagkina yung kautuwa 69 GB. Nakalabay na nung kapar, nakalabay na nung kabayan. Kabat yan tanong sa Facebook ang pala ito, namiyura na post. Mata ada manun pag yung tindakan. Mata niya mo mga nasuri kuwawan. Subhanallah. Eh, pagkaniya, miyan niya yung kasiran. Ayaw ko na pinatibitiro ka na mga. Miyan ka dagang nalang kasiran. Tubat ka ko Allah. Pangalan ka na narelasi ko Allah. Kau dinia udir ka na narelaan ko Allah. Na makaw makasalungan ng mori. Na kubeda na kagyan ka na nagilubog ka. Kubeda na kanan. Ano niya taong suka sabara. Kaya mga pinagawin na piyamag-usay siya mga ulaman tanong. Tubatan ka ng sikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pada penalitan di kapag-pamaganiya na gem kau tuwa alihtiqab. Gem kau tuwa umanisa na iismul niyan supadiyan. Pakai ikaw niyan supadiyan. Ayaw mo kailan niya nun. Nasa kaniyang imala, nasa kaniyang imala iban-tuban. Nasa sala kauron na da lagi din na makadadang panas na makaroon din. Panagila ikaw ba di ba nga di mapapakay ito so lagi ka Muslim. Kamu lagi ka no palaya po na niya na po sa lupa. Dan nang bidaan niyo. Ayaw mo ka pong bidaan niyo na antay malarkano yung kanaksik Allah na antay malarkano iparat niya na simba Allah subhanahu wa ta'ala. Panagila tanong word na sa ataw ko ataw di tanong di mapana na ito. Pada puna di tanong di ka pamaganiya na geng kau tuwa wa tanabuzibil alqab. Geng kau tuwa kamu berdaya tanong sa patuginan. So di pagkabubayaan ang padakan ang pagkipunggalan na kau na. So di niyan tayo panayang kau ni pembentuk. Ibarat yan ang ikaw mo hindi. Banin untuk pagkabubayaan. Anda yang pagkabubayaan sa mo hindi. Ibarat tadi niyan untuk kabubayaan. Kamu betul sangaran. Adik kabubayaan ang padakan. Ubay kau na pembentuk. Ubay ay pagkapiya ginawa niya na mata na. Layo ka na iya miya katay-tay. Miya kapiya-piyay. Mugmug, miya kapiya-piyay. Nahuwag yung ito ipagpakapiya. Ginawa niya nakapagpakat ko lang. Ginagawa ito ipagdawag ko. Kiting kilupakan. Kabubayaan ka niyan. Adi siya lang mo na. Di niya nagkabubayaan ang aran na ayaw ni ipagdawag. Nganin siya na ipagdawag ko. Ulwa. Bulakan. Ano mo kabubaya sa ulwa? Na ada pa man yung kabubaya. Ada pa na kabubaya sa bulakan. Ada pa man yung kabubaya. Ilan ka? Agi ang kau tuwa. Tuwa, mentuin na kau. Sipating ka.
Kau begitu pagkabubayaan niya na. Sabi surutan niyo. Okay, nasi ko tao adin niya nagkabubayan, na ubang kaon di gulaw na. Ba pa na pada pendidikan di apa-apa maganya ya. Naging ko to awas sokhriya. Wal istihza. Yang kau tua. Dengan di penana itu so pendekaran sading kali pamagisuisun. Anak mana kata nagi ngoto mapasangi apa magisuisu. Girawan na miyakan tururo sama ka awin sa kwan. Istihza, isu-isu. Dito ini nga to di manggulaw lang. O pa makaronin kumbenta mapes sa ginawa niyan. Naayap pa naman yung ka, nakapanang gila na kananorin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pada penalitan ng iga pamagan niya, walqad, naging koto, pagdugasan ka, so pagaling ka Muslim sa linyan ulaw lang. Bandila na ka sa linyan naglulubog. Apiaso na niya naman gulubog, kasakay ming gulubog ko ni Barat, natigadi, anabas sa kanoto, kasigiraw. Ada pagkantawan na kumataw ang mismo ang gulubog yan o to na pelukong niya nakasenior kay pendiri tigil na kanabasa ka nabang na nagilubog kagilubog igiraw inong na nagilubog yan o to na ayan nilang pagkapunggilubog sa salakawataw na marataanan ka panuntos sa kapanalit buta pagkainiyan ka sa padaka waling timami bil batil pada penadikan di kapapamagan niya lagi yang kau tuwa perdumaan na kasong padakasariban so di niya ula-ula na paki penggulaw lang kaon so di niya ni style nanti kay style man ay giraw kasi giraw di nga bisto giraw man ay iya na pinagila na nanubangan ni manggulaw lang o ba adin apag itong kung kasa yang kau tuwa pagaling ka kalalaluan na nilubog kada uban niyang gilubog kapag na sa kapangan niya audir ka na numili na Allah na makamas na lungan amawri na kubuyo na ka nando ka po sa ibayin ko kala Abu Ja'far al-Mansur ang puso na si aklan man zalama man huwa dunahu. So Abu Ja'far al-Mansur na pinirwiyan. Tigyan na minus iakal o mga tao. Ayaw niya kayo ito iakal o mga tao. Nasadyan tigyan sa tao, aniyay-aniyan, salimputan yan, susalakaw. Sadyan tigyan sa tao, salimputan yan, susalakaw. Nagyan sa mga tao, amiyak ani pinipis yakal miyak ito yakal pamakabatan mo pagasakitan na budol kabos naman naman ito yakal na malasog niya sa sabutan nagyan na Peter o Abu Ja'far al-Mansur ayaw ko na miyak ito manipis yakal ko mga tao again kau tuwa tau ang paganiyayaan yan na pisilimputan yan so salakaw subhanallah pananggilaan tanong ko na pagkasalimutan tanong mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala qala Ibn Sirin gharaman li akhika an tadkura fihi aswa'u ma ta'lam anhu wa taktum khairahu. Ayat tiga na pada kapag salimbuti yung tao kapag niyaya ang tao kapag rin yan naso din yan di kapamagaluya kung pinakamarata kung katawan niya na istilo pag rin yan na Muslim na din yan di pagbaan sumapyan yan ibarat yan na ayaw buha pagkilay ka kapag rin ka na sumararat tagal mo yan na sumapipiyagil mo yan na pasok mga nakapanalimot mo na nakapangan niya halagi na naulaula
ayabu pagkaloy ka na so mga nalatagil mo ko padika. Nasok ala sa mga pipiagil mo kaya na digam kaloy. Nakalilidan ang kusa mo yung kaptan. Ayabu pagkaloy niya na so maratagil mo ko padiyan. Na sumapia pa di manggil mo ko padiyan. Aba niya nga di pa manutula. Di niya din ang pamanutula. Madalagi kuton. Aba ay pamanuntulan niya na sungapiyaw pa diyan. Kaaya din alin yan palulubaan sa ukit na ando man niya ayaw may lain yan kung pagarin niya na Muslim naging kauto amarat tagalubak naging tukman ipamanuntul niyan ko sa lakaw di sa lakaw sumujahid pitaro yan sige idha lam ya'dil al-muallimu idha lam ya'dil bayna as-sibyani kutiba min al-dhalam. Maka ibarat ang manay ko mga guru, ina, ama. So ang tingin naman ay siguro, at iniyan ipulinuntulan sa mga wata na bisurat at tingin ang padago sa limpot. Naupangakabatalon ng pagilaya. Nagdupa kaya pagkasoldon suama aguswi. Aamay kaninya ng palulubaan sa uwi. Iandi man ay napakaplalilay ng mga watayan. Nagdupa kay amapudis sa kanya o sa limpod. Kabaya ito na yung binibigyan ng mga wataha. Palayang kawata. Na inong kali pa kapulagi-lagi na, so kapag tumubaya ikakiran, so kipag tuli mo nakakiran, kapala yung kamong mga wata. Kaan kamalis na giyang kautwa peligro. Na, yun to so, kapana, dito na di kapag pamagan niya yung isa katero. Katero. Sita na man ko, dito na di kapag pamagan niya yung isa galubag. Tanap man, dito na di kapag pamagan niya yung isa galubag. Anto na ipundalian. Madagalang pundalian. But, sa galabag, adita na rin di makapamaganiya. Naging kau to aklu amwalin nasi bil batili hulman. Yang kau to kapagiraba. Kapagiraba kung tamong mga tao sang gulalan sa batil. Diuntol, nagukapanalin ko. Pagkuha na kaso, tamo ko sa lakaw ka. Batanong pa ka dalumana, pamanga batanong ng pagaloy, aging kaya mapipingirakan na kung baka yung manaha, madagala usugan niya. Okay, nariyan kung tayo sa giyang kautuwa, kakuha, kaaraba, kakana. Kung mga tamo ko tao, aming gulalan sa diuntol, ako ka panalin. Ibarat yang panaging kautuwa, akluman al yatim. Giyang kautuwa, akluman lil yatim, kakana, kaaraba. Sa giyang kautuwa, tamok, uwataa, ilo. Sudah umayanan. Ada pagkatuan na mga tao. As-sabab, ukyawapan, ulok sa mga wata. Ada mga tamok, aminibulag kiran ulok siyan nagiran at nagbumbaya-bayaan nakapagpuhan o mga loksyan na pati barat yan na subapayan subabuyan napiakasayan nila sa mga wata sa diyan na buo na minibulag ng mga loksyan pagka nila sa tamo kiran pagka na nila sa tamo wata aylo napadala na kung gulabog akapanganyaya kaayam niya aloy naso sila nung tuwa mga tao, apag kanila nasunta mo, o mga wata aylo, na makaumas sila sa alungan na mori, naso mga pisumbo nila, na lagi duwayan na pag nila naging kautuwa, sumasaras si Bapoy, subhanallah. Mga uripin ng Allah, pananggilaan tanong, ubat tanong pagkakuha, pagkakan sa tamo, awat na aylo. Padapan, ano naman? Apakah dia tanong sa paditanong?
Naging kautua. Adamu i'ta'il ummali rawatibahum. Sip man ako kasusukaya. Gen kautua kiada kaada. O dikimpegan ako gigagal ko sukairan. Ibarat na sa mga empleyado na umasawalan na pasukayan. Nagituwa sukairan na ulit kinanibulay. Napadutos sa kapanganiyan na kapanalimbut. Ano ba na ini ibarat ito sa mga ulama at tigyan naman ay ako na tigyan na sa giyan kautua kapanalimbut at giyan kautua tao at indulubok na pagulitan. So kipang pagano na ko sukay niyan. Pagpagalitan niyan. Barang kailangan sukay na sa ulan. Ada alala sabab. Kakabaya-baya na kapagalitan niya nun. Nagito ang kapagalit. Kapaguri. O kipang pagano niya nung ko sukay niyan. Na may itong ito sa gulo. Kapanalimbut. Kapanalimbut. Uwi namin nga nag-aadya sa mga na ada karat na yan. Ano man yan? Ano na kasasandulan nun? Uwi, nagiging di ko ba no tao na giti kapag itong yan sa kapanalim mo talaga lagi nito agad ako. Uli, naging kautua. Pwede po na sa kapanalim mo naging kautua. Di ka pinarutok. Di ka pinarutok. O pamakakiluan. Parutanol na yakuan. O pamakakiluan. Pagkiluan sa sada. Pagkiluan sa margas. Nagingkap to ako kurangan na ruwag timbang. Na panutos sa kapanganiyan na kapanalim. Amalaan siya. Aw di mela awallah. Aw sutaw. At iwanan ka. Na mapuputong ka na kung kapakawag na sa alungan na mori at kubida na ka. Nando ka po sa ibay ko na rin mo naman ma. Ano na ko sa boy na mga tao? Di mga oras ang kiluan at timbangan. Namarata na nagalubang pagariyan. May ako mas Ramadan na bala-balasan kawag na tarutupang kasuting mga nakilo. Agil ka na natin kiluan. Sagil ka na natin ganipisa. Kapwa sa iman to. Na pumangin doon tanong niya ng mga pimpiya. Ano na biya ka niya paparangayan? Na pumangin doon tanong niya kung kita ka Panginoon. Tulad na pangipananggilaan niya nakatanong. So kapangan niya yan nakapamlalim. Pada pada mga wipuno Allah adita na di ka pa ka palalalima. Sa galubak, lagi ko ito mao kita sa kapamanagawa. Gino ito kapamanagawa, nang panuto sa kapamalalim. Ano sa katawa mga siko nabi, masa. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, gino ito sa katawa mga napagpagparan niya. Ay pamuto sa gino ito mamana si kira-kira. Ay nga na gino ito mama. Apong pagparan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na sukir-kira. Namiapat. Sukirapat yan. Dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agir kanan amam asukir-kira na pagkasunod ti Rasulullah si kunara. Pagkasunod si kunara. Ano naman sa mga sahaba? Kapag puno-puno na namin ang pagkasunod ko surga. Nasyungan ng mga sahaba kapiyang nagigilan. O anto na isaba pakisundian ako surga. Naraka. Na miyaw mayran. Ayaw ko sa saba pakiyabakan. Kapag sundian ako naraka. Na sati man na abay ay nitapok yan. Sati man na abay ay nitapok yan. Kung yan tinawa sa Khaybar, amiyata ba ng mga Muslim, ada pa naman bugi-bugi na kuminuwa sa satiban ay ritapok yan. Ana, mapasang sa diya kapanan po kaya. Kakisunod po ko naraka.
Idapat tagaw kanaba sakti manabay. Kasakti manasakti ini tapok. Kanaba sakti manabay, kasakti manamotor ini tapok ka. Ana tidak dinemugan. Miang pinigurukan dari penuh Allah. Pengen apa nasa sakti manabay ya? Ini tapok yaman. Nasa pada penay ko mga sahaba. Kami ang pagpuro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw buwag isulod yan ng kunaraha. Nasa sakti manabay ya ini tapok yan. Iya dan tidak. Pada penelitian di kapal penelaliman lagi ngot wa alwis. Gingot wa kapamantik. Maya kadang-kadang ana mga ulama tanwa pemagusay nila lagi kaya kapamantik. Mana itu? Tanong pa makinig ka. Panapan sa di tanong di kapapamaganiyay sa galabak. Ana may pedung penaging kau tu apriba. Aido. Leo panakulusa na maap pada sa panalimbut. Ino hari di panalimbut ibigay na kasaw pada sa sangi na maling na sangi buku 5. Di siya limbut na na sangi buto 501. Bumbungan na kaabisa. Subhanallah, ini destano sa Allah. Ala gilid na magulong. Tiga mana ya Allah. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ubaliw pagarabat tiga Allah. Sumahan tamuk iyo kung dulun-dulunan iyo at bulalan sa ribat. Diuntol. Nalagin man naging goto ka prima. Buktoon to naging goto at tigan na. Paguntangan na ka sa kana, maling na sa 1,200. Sa 1,500. Dilihan 5 ka sa pagaling ka Muslim. Enura ka tumiyuta ka, makapdo kailangan. Enura ka tumiyuta ka, bangalo-kalo na kanukul na sawida kalian na bangkan ninumanan. Naino? Kaya man na nasopera ka na, kaya man na naman buso punishment ka. Kaya man na narigin kontradusan ka. Naino? Nanayawang ka. Ano ba kaya mo sa isibo mga ulaman na doon, yung ka na ng mga pantang sa kapriba. Aso kapriba, naay siya inialoy ron. Naso kapriba na ayagintasan niya na 7 na ayat ko na minum-minus amay ito ni kadustaan na lagi sakat tao mamakapag pumakay niya si inayan. Allah. Budi na tutun. Ang pumakay niya na sulok siyan. Subhanallah. Gina mo ni minus ang kadustaan yan. Minus. Gina ni miyak. Abuba-buba. Ang kadustaan na giyan ko ito at tao ang pariba. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan ittaqul zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Pananggilay niya kay Rasulullah kala kaniyo so kapanalimbot kamata natin Rasulullah so kapanalimbot na mga lilipot nga na si salungan abori. I know malimutan pagkaginawa ka rin adalay madakala pagkikuro madakala din maka panaro sa di mga pipiat tingin na mantanaya mayaw mantanaya mariwara daw napagpikir yan adalay tiran na din yang kupikir maka masalungan na mo rin na malimutan kumalimutan na ayas sabab naging kauntuan niya di ka panganiaya naging di ka panalimput. Pilidasan tanwa ng isiku Allah subhanahu wa ta'ala. Bada pa naman ulit po Allah sa kapanalimut na wa minha al-i'tida'u ala aradil muslimin. So kapulugawa o mga lupa o mga Muslim. So lupa anak lupa na pupuin ka. Anabang karap? Pumunta na ka, tigil kaya sini buga ko mga luksahan. Inunta na daw ba ko nang itutumpok. Kaya papya na nunta na daw sumiyat tiyolog. Tigil kaya so lupa man o balong-luksan na eh. Kuwi na kanayakar kami yan. Napadi ko nunto sa kapanalimpun. Kapanganiyan. Ayan ni Alay Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man zalama ila shibrin min al-ard
uwiqahu min sab'i aradin salin sa tao amanya mga niya malalimbot sa saranaw alupa saranaw po alupa na bakit pagusulu Allah sa alungan amay ay po na siya kung paganay alupa na taman din na muli kapito lapis alupa ay di magugam kanan ano man yung kakilamboy sa lupa eto siya nato kalupa ka ana da nga buwak yalitan sa sarang lupa aanyayaan ka sa limot talaga nabi pugusud ka pergi pugusud ka wallah o kapakaumang ka sa alungan amawin pada pun mga ulit na Allah sa panalim ko wa min hadhul nas bil qatl was sijn wad darb was satar wat ta'dib pada pun sa panalim ko Nabi kau tu apa yang limput mga tao sa penggularan na sa kapamunong iya dan benda. Biunu iyan sulagi dia na Muslim ada apa niya nung kabna akabaya-baya apa na sa kapanalimput. Wasijin kapangalabuso kaya labuso kaya kaya tao ada apa niya salah di nga katawan sa kanyan kaya labuso ka pada na sa kapanalimput. Waktu dia ada lakas tau. Kaya lang tangan na di budak kaya tangan lang sa kaya seringan na. Tiga lagi dia penelitian mga minyo baka minyo di makikilala. Tingin lang kayo kaya mo atau nakalimu pa ito napaluto sa kapanalingkod. Wasatan kapamaninta nakatawa niyo makawasalungan na mori ami ang paluto sa hadith ami ang ginawa sa Rasulullah ko mga sahaba ino katawa niyo ang taon ni Pubus tigo mga sahaba tigo Rasulullah katawa niyo ang tayo Pubus ko mga umatakan tigo mga sahaba ayat tiga na katawa namin ang Pubus ko mga umatakan na sudah pirakian da dirhamian da bulawanian da balan biyan kinala tiga ni Pubus tigo Rasulullah kanabagyan ni Pubus ayat tigo na biya Pubus kung mga umatakan maka masalungan na mo di simbayang di mamwasa di sisadaka di indiakat napakamatingin na salungan na mo napakamamamugyan kaya mga tao siya kaya na biuno yan siya kaya na tingil yan siya kaya na bisisintaan yan siya kaya na pianaruan niya sa lima piya piyangan kilubog niya sa lima pipiya na mga pagkaman na nagyan ka na mga tao salungan na mori na mga masalungan na mori nagyan ka na mga tao na wala penguaan pagkabayin naging kautwa tao ana sambayang yan ana puwasan yan ana mga kilubog yan na mga pipiya na umani pagkamasagyan kau tua mga tao pagkamasango yun yan sikat kuha na kung ilubagyan na mapia lahon yun ito kabayanan na amay ko sa tao na ilubagyan na mapia na sumangag ilubag ang mga ranatagyan kau tua piya malalim yan na ayaw managpunwa na sa diyang tagyan kau tua miyang ilubagyan kira nakasalaan na ayaw manipugay na ginto nini Kristo ayan na so upang mga miyakap lagi ni sila na langududu sa iyang kautuan yan na kakuan yan na makuan yan na pagulugan udara ka iyang kautuan na ay no nakalungon yan na niya ng buyang abos na mga masalungan na mo rin nakagiyap yung maganda ako nga na pangaw ko katano din ako nga saka naman sa di mo siya piya maganda ako nga iman to nang buhilin ako nga Bangiraw ka! Pwede mo pa kaya, di ngaragan na sigatan, hindi lupakan. Kami ang pasad. Di hidup pagiyo. So, sila terkabang-kabang ka di kabeli. Uri penuh Allah, nandalang mo sa ibu itu kau. Duan-duan kanian na may kalagidanan. Pada pun mga uri penuh Allah sa kapan nalimbot, lagi ang kau tuwa itihamun akhari. Gitu
pertempuran akan susana kau ni ada tanda yang kaji dia nak maaf ya gelap pada sam kapan alin yang ada di dalam ayat suratian lagi yang kau tu awaminha maqlul ghani sip mana ya ko kapakutang agu kapi maqlul ghani ayaw mana niya na ang bumay sa kabe anak ibigin na tigil na dipasi anak ibigin na niya ng bidan na sukaw tangan yan tigil na niya kung pasin bidan anak niya kadang-kadang kuat dinya na dan ipakatigan na sukaw tangan yan dan yan ang pakaprangitan mata na kadigan lima utang na digan uwid namay kumid na di pusong katatan so pinaka di ka dumakalanan at ang nabaka di pili subhanallah ay yun pinawang asalimbo anak ibigin na lumbayan tiga kenapa na salagang alustada kenapa ba ayam yang alih Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigil maklul ghaniyun so at tigil na so kang bumay sa kabay sa utang nakapanalim buta tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay now, pinati may saling punto ka, anaw tangkaron di barat. Sugatan na kasi na pwede yung mga kailangan namin. May hospital si pakiwatan, mapunggisto kami. Tigay na o, dagi bidakan. Inutan na pagkilay ka niya, di ka sa di mamamasasapan diyan. Api mo lang ang mga pipiya. Na punang bilang tanong na nubatan ni makapanalipot sa geng kay kabi di sa utang na umanong bilang ibigay ka apiyur kenapa ka kepada sa geng kontra sa limut ka tulta na saya ayang ang kepada ko sa limut na geng kontra tinggal di pagamay tinggal di tentalikan na sukang pwede ka kung pagaling kaan lang ibigay kaon pada mga ulit na Allah sa geng kaya kapanalimut na diyan kau tua kapanalim aku baik kapasilimput di kapaganyay ako baik min sadaqin wa nafaqatin wa kiswatin pada sa kapagkasalimput di ko baik na diyan kau tua makapantag kumaharian ay daw mawa sebutang yan na ano man na ito o kung sumut pa ko ba ina, ino mga luksiyan, mga bapaiyan, ang kanaba niya nakabaya, kanaba niya nakasuswatan, na paduto sa kapangan niya, ayayin na, inan niya iran na suwata iran. Kasumahan na tanugan tanukarkanan ng mga bayi. Alam ko at tanu ang pangaruma. O manuman tingin na, nakiyod na yung ama, ina, na muskinaw. O ngayon na, upo niyo ron tingin, kenapa dia nak kabaya? Lai pagaria. Loksan panang bilaing ka na nagalubok ka padalan sa kapananim. Setan semua kaya kata kami akan kesehatan to ka. Ibu lang sa libro may ito. Ay hindi diri nga kanong pipi agi kaya pumabusay na. At tiga lang ba usipya ta maptera bisa ko napya kami ro kaya pinta ni barat. Di barat. Na ay katlo ka panalimut ka ano mapasay. Na ulmul abdi nafsahu ana ayak mana pasilimbut no tao naging kaya ginawa niyan. Kada karar katano na salimbut. Tunay ka to salimbut yung tao sa ginawa niyan. Na ayak apa selimputin yan sa ginawa niyan bil ma'asi wal junub. So diniyan kang galabak sa kabaradusa kapmaksiya. Sa din sa tao abaradusa. Sa din sa tao ang mapasang ikang galabak sa dusa. Na peselimputan niya na ginawa niya. Peselimputan niya na ginawa niya. Binturo Allah subhanahu wa ta'ala kailangan katanogin ko ito kagi normal na katanong pagkadusan na nung umandil mapita magabig na gin ko ito di tanong ikambalingan ko Allah
Pero mo Allah ada niya di panudul so Nabiullah Musa. Bagaimana ya? Qala rabbi tayo Musa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Pero Musa kadang mata nasakan na kaya salim dan akan ginawa. Kembali kaya pendua tanah. Ayaw wala yung tanong ay pendua tanong ko man din sambayan. Napanggiraw tanong, Allahumma inni zalamtu nafsi. Ya Allah, mata nasakan na kaya salimutan akan mi'anyaya ko ginawa ko. Faghfirli narila iyakong ka. Ginan din yung man umangkat ni sumbayang na pendua na ka. Kaginan ini paman ko Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam maging anapang. Allahumma inni zalamtu nafsi. Ya Allah, mata nasakan kaya salimutan akan mi'anyaya ko ginawa ko narila iyakong. Udah murah suara bikin apa yang sumberanaw niya? Ya Allah, mata nasakan kaya salimutan akan ginawa ko narila iyakong ka. Rila iyakong ka. Pero mo sa haykan ng kumata na sa kanang salimutan na ginawa ko, faghfirli narida yakong ka. Narinig na ano Allah sa Musa sawab na sa Allah na paririla abad na Allah subhanahu wa ta'ala na gumasaling gagaw. Ginanit ka ng indua Umantan na sambayan mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto ay ang pakatas agyan kaya pumabusay na narkano na pumanganyan ko kami sa maap sa ubuin na miyantero akan saya. Ada ka naroon nakasagod. Miyantero akan saya karibatan dito sa kabubaliak na manusia pumanganyan ko na ito maap narila. Sa pagkalunin ko na sa salam kapag nila si ko Allah amambugin tanong sa gyan kaya dunia na ayamala na suka pangawmatan sa alungan amori. Mapagtin ng mga taway kalim ko Allah na pagkasud niyan o surgayan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya na masagugod agyang ko to ialoy agyang ko to guru tanu alim tanu si Al-Alim Nuruddin Ondeto balasan Allah balasan ka ng mambuwa ko kaya pamamakin ng ganyan. Si tanong man si Sanya kaya mga rapol pagilay yun sa Mario Paganero na 129 Margas. Margas 129. Ada si 129. 129. Sambil nami sa Margas. Kau to 129 no to Eka dua na Eka-dua Margas 580 580. Ang tayo mga kukon sa Vietnamese sa Margas. Lalaw na lang kayo mga kaya ako naman sa mga 580. Kau to. Next, Margas. Pwede yan at yun ba 80 Agusiyaw. 89. Ada si 89. Bajam, Yelik 1 2
Ya, bypass. So, gina na 89. Next. 215. 215. Ata ginakbay, ato na na. 215 o 89. Yabay pas. So, 89 na delpas. Initungan. Tutulong inyo sa numberyo. Kaya pa na ko na si 215. Una na. Yabay pas. Ano nun dyan? Ilan na bulan yan? 39. Wait, mas Atanan. Ay, 215. 215 Vargas. Ano 89? Ano si 89? Nato na ini. Ay na, biya kapira ni palalis. Euro. Sobre na ilayon sa numberyo. Sobre kung sa Barangay Paser. Barangay Paser, sobre 500 Tago, 383. 383. 383. Kau to. Oh, 303. kau sa mayor yan. 383. Next, sobre 403. 403 sobre Barangay Pasir, Limagat. Toto. 403. Last, sobre kung sa Barangay Pasir, 229. 229. Other. Torog. 229. Bayaw na sa 5 auto. Manaw. Adat manalabon, insyaAllah, Oriano kapakapasan o ikadua muhadir tano sa ipalad tano. Agyang kaya microphone o isa ko mga muda. Kamudaan. Nababud manguda. Kamudaan ko mga ulama tano. Dasalakaw arwa Anustad at Muhammad Naqib Pinagayaw Paulo. Ustad Naqib Paulo. Siguro, agyang na yung microphone. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didilapat na ko ini nga kuna ko sa kananugas. Na biyakas ni sa oras si Sheikh Abdul Hafid. Ayaw tamaw mo yan. Andar wa adabuha. So, apoy wallah na gusto makakasiksaan yan. Naayaw rasak na April 2. Na kay si Sheikh Abdul Hafid, na kanya ni Sheikh Abdul Hafid, yung mga kukuran mga ulama talo, ang mga singkit, nagwagpo man, at siya minit taglakan sa ginawa ko, kami ang wayakan din si Kura sa alas 3. Ay kung gagawin nun, na di ako di pa nanaluan sa frequency, tigiran na oras pa sa kalanugos. Yang kawin ka nakatira na niyo malit, hindi ka pala kaya na pula ko sa kalanugos.
Natira pa sa usa malabag. Demuat na ay sabon sa ikapiano na tingin ay siya kaduman na tingin kung mga pampano kanilang kaya na ditalakinan. Binalingat tingin naman ni Sugod. Nana, maluwag kami ni pinituan, kamay ko na mambusar ng masigar pupoy. Ginaino rin siya kaya na punarati, na oras siya nung. Yang ayah kaya niya nirakan saya, na malajar ni kapanalaman si Allah subhanahu wa ta'ala, bigyan kami sa oras sa giyang ayah. Mga ulaman tanong, asa kami ang sa kamudaan, sa kanaga ko suara kami si sagyan na lagi daya akalilimot. Malah dito di ka panalamatan lagi ang kaya mga dentong tanong sa mga bariyo at tumyongkok sa ipupuguman sa nga iya dito ran tanong ubos di mataterang na ulo materang na ubos mataterang na matraterang okay. Balasangan ng Allah sa dayat taman pakambugyan ng Allah Ta'ala kung mga tao aman na magbugyan niran si sagyang kaya Ramadan ko diniyo di kandos tuwa ko sa kamay ito man na iyo sa piyaka mo yan yung nakatay aging kaya mga rapundro ay man laging tanong di ka panalamatan aging kaya ito tanong ay sad na bilan ka di bilangan tao si sagyang kaya dan mamalabang ay man lang napiyagilay yan supas kaya pabunay niyan, kung agaman tanong agama Islam, nagyang kaya soldo, 30 gawin na pala yung seminar sa mininumbo si Sagyang kaya gymnasium. Ay yung mga masasangan na nun, malakoy ka pagulas. Miyakan dito yung tagugyan na iyahaytan. Ay ginami ako siya tako na nasa man yan, ano nga na salasaw. Nayakap mo na ano nga na salasa. Ang abubuan na ka, naka-3 oras. Dapat yun. Hindi mo yung paginahanan na rin niyo, kagaya rin nyo, Fast and Furious. Ano na rin nyo na standard. Ada hindi ka mga rin nyo, na naditalo di siya sa lamap man. Ayun niya masasangan akan na si Sagyang kaya, akan ganirakan. Nagyang kaya meron, aalafu, wat tasamu. Igira abieto na nakala sa dirubas sa amranaw na ayang maana alapo na ginan so kanapi kamaap karila na yaman ang tasamok na giyong kuto kalugaringa ko pagaringa kadapay malini maragan ka tantun daya madakla kiyano yaw Allah Ta'ala si sa Quran kung makapantag ko kanapi kamaap kalugaring ako pagaringa napituan na sa kanukman na kanaw ko ilo ka na ima pumagusay ka sa kanidalawan yan naman napir kano ay sa kong namiyakap muda-muda sa kapraraburang-buda na namay-amay natingin na mundo si Ustad na manapin, nakatutuntan ako na. Di, amatagrak na isusugo, ay ako ng ano, magana sa usayan, kung diyan ka oras sa kanon, na ayat na ito makasan na kanon na susukan na Allah. Peter Allah Ta'ala sa Quran, wasari'u ila مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للمتقين. Paano daw ada kumakaileha pa na iya kami wala ribad. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Diteru Allah Ta'ala sisa Quran, sisa surah. Ada dua mata buku surah nian. Diteru Allah Ta'ala sa Quran. Ini sa surah Al-Hadid. Atiku Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
Pamakuntiniwa tigo Allah surina ukan na niyo. Wa jannatin arduha samawat wal ard. Nagusuka surgaan niyan ay silid sa kablang langit nagusulupa. Uiddat lil muttaqin aya fitilagenon wallah nasudika kaalakan. Nagyan kaya bulan Ramadan na isa muayan amyaloy sisa Quran umanganon Allah subhanahu wa ta'ala ko kinisumunia nun. Namian nagyud na ko tagurutan kagai adaan lakum tattaqun. Siguradudan kebeulay kano akika kaalakan. Na ayaw mo pintilagan wallah si kung kasurga niyan aisun sa kablang o langit na gusulupa na susira na ito akika kaalakan na inirupa man wallah ang ayat telung betad apakah bagian niya nun nagusipat o kika kaalakan na duduno na giyang kaiyain na no'y kano ang pumabusaitan. Ini sopaton wallah الذين ينفقون في السراء والضراء. Pagana ya inali wal apakah bagian niyan ko surga niyan ay sa kablang langit ang dira lupa. Yunfiquna fi sarra'i wad dharra. Sira na to ating wallah sudi mamagay. Fi sarra si eko kasusunuriran mapipiyagi na wairan. Di sila di mamamagay si kukapi pia ginawairan wabdara anta kakamumutuan siran na di sila di mamamagay. Melagi umakai Ismail siran anta kamakai ibi na tibuluga ayat na ada tiran ang kotakan luwag iran ka na di sila di mapaparo di sila makapamagay. Ikadua, apakah begitu Allah Ta'ala si ko kasurga niya na isun sa kablang langit na gusulupa wal kadhimin al ghaib si tao igugubun niya ng puto agunin niya si tao paggugun niya ng putararanin niya. Ikadua, apakah begitu Allah Ta'ala ko kasurgaan na gilang bumilang ay girapya ka kita sa tuntulan. O kaya yung mga muhadithin na sukun-sukan terian na umani sa tema na kanter na 70 kwarto niyan. Umani sa kwarto na 70 apay taon niyan. Umani sa tema na apay taon na 70 ayun niyan. Umani sa tema na igaan na 70 ulo na iyan. Umani sa tema na ulo na 70 manaligi dari niyan. Ayo. Ginamang buam yan nagu mga kukuda na tingnan ito pugututan no miduduri o ayaw ito na yung manok sa makaon dua buka anta ka diya maatago ginamang mo diya matang wala kayo pag-ina pwede nun namadi diyo mo no puno asiba ka matang kami ang masako sa ngaya sa bedu kumrana wa igira di mata menakya sa buta di ano nakaturu. Upana makaturu kami di mata budi pa ko siya tabi mga dia ba. Awi di kano sa ulo na abot tanga bukan tanong turo ka sa masjid. Lang adi siya na budi mama kuradura dan tay mau nasakot na poste kasindem. Nabi kapia-pia mabui karon no. Tak ini bisa ika. Nah ikadua apakah bagian Allah Ta'ala o kasurga niyan. Agilang kumilang ay isun sa kablang langit na musulupa na si tao apa kegeng niyan na sugun iyan. Migugub niyan ang kota gani iyan. Kotao akia kegiatan niya sa maratas yang itu nabunian niya gunang kota gani iyan. Nah ikatlo apakah bagian Allah wal'afina 'anil nas. Lagi may mau tanong afina 'anil nas. Si tao amanapiin o mga tao. Wallahu yuhibbul muhsinin. Kamatanas wallah na pagkububuyaan niyan nas mga tao ang makapian. Mga tao ang makapian. Dia kai
akan api na ayat tanurunanaan. Adi antara makasus burun talulun. Ama piyama negira subur kana manawata prot salad. Dia kaya betul akan api na gugarila, na dia kaya kalugar. Na tengah diminsan. Tengah dibuini minsan. Lo kan ini. Kira mau lihat tengah diminsan nanti kira nari nanti. Gerania. Nah, pintar mga ulama, al-afu wa tasamuh khuluqani karimani tahtajuhuma nafsul basariyah. Dia kaya kuna kalugar, kanapi, kamaaf. Isa ditanong di kampane na iyong gotoa. Aginawa, kapag alumuli ang gotaw, o kaya surat tinira ka sa margin na kung ginawa ka. Nadua ko na iya parangay. Amia makapiya-piya. Abadi suatu matanong agama Islam na igira pugilain na mata na Rasulullah na yang ini sumunod. Innama bu'ithu liutimma makarimin akhlaq. Ayat ng Rasulullah kaya sugurakan na anak ka nakatarutopi sa mga pipiya parangay. Bitero po ng Rasulullah, Afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Ayako na makalalabi ang paratiya. Ayako na makalalabi kung mga mu'min na mapaparatiyan. Nasa mapyakiran ni ulaw-ula. Mapay unga. Mapay parangay. Ay ni sumpaton. Yakin ini apa itu mga ulama Asy Khalil bin Ahmad at bigyan wa afdalul akhlaqul mu'minin al-afu. Na ayaw ko na makalalawan parangay o mapaparatian si wallah na so kanapi kama kumaito ito buwagi ayaw mo to akya ngalabang kira ka upagari nga ako gagawin nga akinapi na kao nanapi na kao ako pon sa mga tao sito magiging na palit manapiin na iba takatubong piyasiran bukon sa mga tao na mga gagawin na sa gani iba takatubong piyasiran kaya nga ini da mga Arab na isa akyada yun asupagbaga kadinun na tetap na mukar na niyan ay leniuman antay dalang ano siya maraso sa kaya ito mga Arab so niya mga anak nakataon ni Ranay mga perumpa ka yang utatrak na ila hadis sila di gebang hadis yang di belum asus duka kaya asus duka ran lagi duka aku anak kagiban ada dia na sebagai ada mga kulan na di penbakap Batilok si kulatiran aku merado tadi ini Allah. Nama nisan nabi kagiro astagfirullah. Nama gangsian seperti nadi di kapangar kanan. Gitu nada siram nutuk kalate. Ya mana na abu karo na ikiran nabi aku kulit terkiran. Dia muna tingin budak ko ni kaya bitaka di gunda tingin. Baka pingu para siya. I know. Ya paano tulo ko niya unaan? Apa dia perkata di umum Islam? Apa dia sih kota dia tu mengarah? Yang mana tabiat lagi yang kota ada naul daerah nama pihak. Lagi yang kota Iran dia kata Iran. So pendiran Arab dah sadar sagun Iran. Sang kota pendiran Arab dah kebeniran dah kegembiraan. Yang Islam lain dah asal yang kataku. Tapi walaya yang kota Tina walaya. Nah dia paparu yang utama mati dia sih karoman yang anak una saya jauh pun saya apa bang ni saya dia mutara kita dia pun saya gam yang wawa udah akhirnya ayo dia mengarap nah mangasa di waktu una lumpon ayah gua kapag kakado tau na dandana ketani mana kita nosa di damin tanah gugu kekadoti kita pegalot siran na bangko dirungko sarang yang palatan walokan na makanya saya sami pasak si golopan na naikaduan niya biya botol. Nah terus orang na kahit na yung kumakata ko na yung goto ay sa Arab tumang ni Syahid tigi karumaniya na mama sa kaidawa mo sa Syahid na kayo kumakay pustiran at tiga mo tabo iya isiman na tingin na dia maratabat yan sa kanipya kadawag ko inuoto da paparunga tingin na yung goto amya ka at agragta Arab na yun to at tingin subya ka patay kaya pa
Mismo dunia patainya siapa ya nabi yang dunia gendang kontu agak di ano. Agak di suallan ayat teruyan di kisah Quran. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf. Sanati Allah. Seakan apian yan untuk pagarin yan muslim. Faman ufiya lahu min akhihi. Seakan apian yan untuk pagarin yan. Kumasa kaya kedir tiro ng pagarinan sa barata fattiba'u bil ma'ruf na ayat akyat pangunutan yan na sumapia. Ayaw man ini mawarin ng Allah nasukan ang pinatumo ay suka sa opo ay sa diro ni katiro mga Arab naman ako ta katiro mga Arab na tira na al-mutasami'una as'adun nasi quluba arifu qimatid dunya falam yubalu bi akhta'il bashar. Suatigo mga ulama so mga lulugar na mga tao yung tawa kegenian akan lugarin yang opedian berarti kula burung si sagia kaya ramadhan man to amatam yang ada lagi baka lulugara kaya ta panganak mago yung ana nay bukit ra kami sana gubur kay kaya motor na sinjalo kag yang utang bubukitan adi unda na suldo niya yang pala li sa ramadhan la tawa bagad na dua luan ta aya tingo dero mga lugar na siya kiyo to kayo to porque yang utang lo kalalan. Tadi sila mga lugar kag yang kaya bukit mamuno man isa nakararangkan. Daw pa mo siya kiyo to. Nabunin lo 24 king piya dengan porti calo kalalan. Ato pa kaya di kataro-taroan. Lagi yang kaya ito na mga tao, mga lulugar. As'adun nasi quluba. Nasirang ko ni mga tao at titagudaya ipuso. Titagudaya ipuso. Kenapa ya titagudaya ipuso? Kenapa ya titagudaya ipuso na mapasay natin tanosanan? Kenapa ya titagudaya ipuso? Na mi papananagupian lagi ang muta katay diyan. Kenapa ya tagudaya ipuso? Lagi mo to di papaparo di maya na makapangalimuanan. Kaya ko natin tagudaya ipuso lagi kaya tao malugaran. As'adun nasi quluba. Inoto, arifu qimatid dunya, arifu qimatad dunya. Kaya to kawan yan ikipata ko dunia. Kasakita naman na inutan ini ma titinggal sa nga dunia wala ka. Umanisa na din yan ipakadagin ikipata ko nga dunia. Aba di suwala na atin dun na so kaya ano yan yan no ikipata ko nga dunia sa Quran. Famal hayatud dunya fil akhirati illa qalil. Dati ko nakipata ko dunia iyo kung ano nga mori. Inutan na niya kayo ito. Inudi niya kayo ito. Iswallah na pinakami doon sa kasurgaan niya nasa tima na dunia. Nadok niya sa mga 10. Antay niya ito nakasaya. Kami ako niya ng dunia. Pagilay na lagi po Pilipinas nakata na produksyon na nila na isibira na milyon daw. Kaya ito ko nila natin walay kay pantag dunia. Na maniran din di katawi, maniran din di alam. Agyan mo to apakariba to pagariran. Apakariba to mga tao. Sad sa tao ay panto niyan, aginaway niyan, nadaabon niyan ay na makapagintaw sa ayay ng padarian at tarabusaw. Gupon na kaya panto nakabulay ka, nadaabon niyan pawing. Digan makapagintaw. Sa kaya dunia wallahu ta'ala sa kab ay babadakan kanu ay baka pulitaw ka sa tarabisya kaso pedekan natin sa akal kakribat din kira kaya yang bercoba gorengan dan api ingat naman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na daan lagi dia nabi akan napi-napiin ke mga tao daan lagi dia nabi akan napi-napiin ke mga tao. Dan lagi dia nabi akan lugar-lugar ke mga tao. Dan lagi dia ami akan mama ke mga tao. Si ke mga tao. Aswal na nasipat din ang kutakan napi.
Pakampidan tanong ko natin yung mga basara bang utago kupra na yang ko to alapo. Yang ko to ko nakaapo, ay manapo nakalapi. Na pagpagusar ko to tao ko lagi diyan ataw. Lagi ko to ko nakupra, utagupra. Na pagusar ko to o sa kanya kaya kedia tan kasamarata, kaya dulsian tan kasamarata. Nah ini rilai rata orian yan na bola sa kanya. Antanan na suwapa. So tao na api yang malagi diyan ayaw ko to gupran ay girakya dulsian na kaniyan na ini maapakon, ini rilakon, ini napikon na bola sa kanya. Ana di kalawanan, di kalawanan suwalla. Aswallah na pada kaya pakalabihan niyan sa kaya mga umat. Di demada si kaya kaya tutulang ano. Kaya kaya mga umat. O Nabi sallallahu alaihi wasallam nadiran din dulu siana na suwalla ko kada daw na pagagawiin. Na umang ni siran sarila si walla na tuwan aprilaan siran walla. So Adam alaihi salatu wasallam na ibu kira kiran walla. Aku suhawa nada ni rada nami aku berduga kaabo. Agi kaya kaabo nakatera mga kurutan no. Nami akan telo ada mantelung belai. Api asi ko kamu daw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi at telung belai penanan. Waya maya na mga kuray. Lagi na nakaabo. Na ilo Nabi tulisan sa makamu Ibrahim musalla. Kaya pakasalanan na maulad. Nasiiko kapagis kumasa na malayat aragunan nagya kaya kabo na merdam na kaya ko na pisira to mga Quraysh na biran prinubindan na rin inubindiran na tini mo sulaman o halalatamok si Samangka na kaya bumiyag juga na nagya mo ta nagya nga na nabakay man to nagya mo ta katatagwan mo sa makamu Ibrahim kata si Sheikh Abdul Nasir sampurna asiran ilabiyang mga nataron na nagyuto ko na sumpa to o ando nga kaaba pinto balayo Ibrahim ang Ismail alaihi salatu wasallam. Na suada Abu Suhawa nagyo kaya umiran ko sampo na kayo na kaya kaniran. Napakabugalan siran wallahu taala sa sutra bangala. Piyakin doon kiran wallah nagyang kaya mga baranaw nagawi-gawi iras-ras. Ang nagato na ko na pusa. Naimut kanina din dulu siya ng suwalla na doon namin ito kung nakakaikong dulu siya ng suwalla namin ito lang din namin kanakas sama ito na ako napakilitan matatala din na tiga kami siya berarti yan na manakong kasama dok na yan siya ba yan doon na kamu tablo wala na suwalla na rin mo kaya ubayan ko sa muna kayo ang gusto hawa. Yang katulong pulugoy daw sira ng pakakanawang ka. Nagyan kaya mga umat o Nabi. Gawi-gawi na pagkadusa. Eh ba't ako panuhay sigayan na fried chicken na. Nadirong laki ako ng mga malaikat. Wala may nga niya disa. Ada pakakanawan doon nila. Da. Pagilay na ka na kagigil na niya nagduka. Sabi, oh, da, sugat na kanon. Bato-bato sa langit. Ang masugat na wag marangit. Nailaman. Benar itu namanya dosa kayak kemadusa. Nada pangakanawan lah. Pagilay ka na birakan apa? Tubukan nga sa lima kalapan na. Nah. Tanong. Ya daw. Si tanong si kanya mo ba kanapi? Duda no kami ay ako tay. Si ko masaw na. Si ko masaw na bi. Si ko din yan di kay ipanulon ng buwag ma. Akain lai kumapat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi alis sa kanya kitab Bidayah wa Nihayah. Ay sana namadar na mujalladiyat. Akitab Ibnu Katsir. Nabi Abu Bakar Siddiq si Aisyah radhiyallahu anha ada rupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awat tak ya. Ay kumakawon na inisian niya nanti ginawan takulay. As tunay katawan ka agad ko Nabi ada ko manggalubok. Sige Nabi kulay. Yun nakatawan na Nabi ang galubok ko Nabi abang ada manggalubok. Nana. Kaya ako pitami asif mas Abu Bakar. Sige na. Wata ko lang tunay katawan ka galubok ko Nabi ada ko manggalubok. Sige na da katawan na galubok ko Nabi abang ada manggalubok.
Kaya kalau mapitay ka tulog gawin namin ang sweet man, ato na ikaton ka, sa lubog ko labi, ano ko mga lubog ka. Hindi di mo dumot ko isa, napinto rin ito sa sekreto. Tingin na yung bukan taon ng Nabi, na ikina di Mama diyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pagpagawin sa gantas na guruti. Bukul otong hulaw-hulaw ang Bakar na niya madiyan. Ay kung pagod niya kapama din yan, nanananig yan eh, nadada, tiap ko niya sa kuntarot, tiap gantas. Niya madiyan man, saka mo itong mam, yan kamulingan zero. Nakatalong gawi eh. Yang ada lang mga tao na adlam yailay niya na loko sa dumadang po sa kami papanggawa derba adi melalis. Iya kasi ko mga Arab ay mga tao kano. Ubad na mga marakano amama ay penduduk yang terkano so agama ay so bisa may ano pa mga lokta na baliw paratiya. Kededaan to sa mulakayan. Da balian to akala sinumana ko talok lang na mga sakit abusa. Beliau perhatian kasubin yang suami mau mengadop setano. Ayo na ino boy Abu Bakar nalalang ako niyan nabi ito kaya nang utadok sa kagaptan niya natin niya nga mahupunta. Bukonsong ito Abu Bakar arote. Kaya kumatin sa utadok sa utarote na punya tuban. Hey, lalo kaya sige na mamaa. Ay butadok, buta. Anta kaya sige. Ino ko kayo ni sungitan, nalayo na susungitra. Oh, kami akan tentang so Abu Bakar tingin anda itu siya ini. Tingin na apa pikir wala na kasab sumitra ka tingin na anak sumitra ka. Yang utak tingin na sumitra kan ada yang dia nanti tingin na penggelut sa utak betas sa utak rotin aku dia nak sumitra. Saka ini na ini dilu jua siapa bina kada ada ko pelah ka. Malalo-lalo ngati dia. Yang aku rok sa Abu Bakar Siddiq. Ay ni gurok yan. Tapi apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagu miata sa ginawa niya adinya nakunan sa kapya para ngay sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anda tuna idinya dibubasa sa marata sa Nabi nakauto adinya magtipanungitan Allahu akbar nagiging dun Nabi surarang itiyan naniyampi yan ang to nakauto akay kung makagurok sa Abu Bakar na may nagkakuntalong sa buhay na tigil na ino kayo ni punguraw ko tigil na niya ka pirag na igawiin na may opat sa sungitra ka na tigil na sa utap sungitra ka na tigil na yun at tigil suligan di panakaw sa mga tao yun tuman na tigil suligan di panakaw sa tigil di tiro na ba yung paratiang ay doon na may kagurok ko na kutalong sa buhay at tigil na waki-waki abulagan nyo na tigil na niya paratiang ka maswago ba niyan ay ako namin isabi na munta ka mga tago niyan na di na dimandingan na makambali na sa mga gawin adi niya hindi ka panungitan na kayo mo'y pakaburati aniyan din na kung tayo pinisabi ng kunta di na di ka makasyhada ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulallah mata na suwag na ito wala isa-isa na ibig ka sa Muhammad na suyan Allahu Akbar lain yung punta ka na piyo nabi ayaw magbumayan yan nagurara diyan na miya dulu niya ng konto aloksa apya perminsan siko masa di niya di kamu basa isa mga rata na iya ko talong sa nabon dumit ko gunang mo takokir nanti ko nabi ko niyang piniparatian sawaun alay di maandar tahum amlam tundirhum la yu'minun aso nabi na pala piyaki to kanon wallah na basta video ko puso yan ako takokir na malagi lupa kay kitiyar na pero na ko na sumbayang ka kung di ko sumbayang ay lagi niyang paratian nah, belai niyo. Antay pinakadalawa niya naman ang base, di ko mga tao. So, Nabi. Boleh naman ang sututulan ako, kiyasong niya na sa ida kaib. O kiyawapan. O daro yung payan na Khadijatul Kubra, Abu Subapayan na Abu Talib. Abid ko na ito sa gawi, ayaw pun husun. Gawi at dito din kurang kuno naranta ginawa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino diranta ginawa. Ayat Nabi doon na sunan. Sorong pangyan sa ulo na wala yan kung tapaan. Adinian dinisiya buta na dinan dimit mo sawira. Si kung margan na gumalamon. Mafia na kung kapipya ginawa. O paginayawan tayo. Mulilo kung mga pipya mo isa kayo niyan ada penampudawan na doon Khadijatul Kubra. Yang Aisyah gawin nga niya mo Nabi. Adi para sa nalo sa Khadijah. Sabi na rami ay niyan, ati ko anas ni Malik, kung niyan di ka panutula na.
Akatatap yan ang kutang bangalayan sa 40 tampi. Dan misi yung Nabi Khadijah na inilyon yan, napya ka pamasyan yan doon. Nakay ko, mapya ginaw Khadijah na tingyan na hay, narunupakan. Kuya pakiguraw ka na ko, dakor ka pa nakapangarumaan na dito ka ko, papalan ng mga dato. Akaw to, piyala ka lang ka, dato si Sasyam. Na ay dakir kita na kaya Syam na umyakay, ay idabak ka na daw kakyubit. Ay ginaw niya man yung kasi sa inyo Syam na talo ka pa din, na di ka pumasalang at hindi mo ka. Bahaya pakiguraw ka na kanya pangarumaan ka sa kanan, yung kubrikan. Nanti ko ka din dyan tulong kubra. Ya Rasulullah, tiguro ka na tingin na pagkagda pa sa ginawa ka na ganatang mo saka. Tingin ang tiguro ka na tingin. Nasa na tingin ang ganatang mo saka na di ka nakatawan at tayo nakatala ka pa suporta ko pa. Pagkagda ko ka tingin ang mapupuntay. Nasibig ang patpulo gawi ang natatagwa kong kulupan ang kanutan yung sa mga tulanakan na balian niyo gasa. An niyo ko si kuya mananian nakapsulungan niyo ko mga ribu-ribu ko pa. Bahaya malaikat ang siko Allah. Ako din siko mga bayi. Asa kanya ni mga pupuluan, siko surga ko mga bayi. Kami ang panutul, sisagyan ka na ng mga kitab. Nasiko kaya sungyan si Sayyidah Bai. Kami ang apat sumupayan na Abu Talib, na musudan lupayan na Khadijah. Aarap parapian, ubas mga tao si Sayyidah Bai, makasabala yan ang kiyumiyan. Na ubera na rin pangunutan ni Muhammad, ubera sa porta kas mga tao si Sayyidah Makkah na iba takang yang muluwak siran din nakada apakaran kung kami na sa Iran da apakaran kaya mana nakapruba ka Iran da apakaran kaya mana naka marata Iran si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumiyong si Sayyidah Taif nakay kumakama si Sayyidah Taif agam paganay alakawan yan na mga dato si Sayyidah Taif. Nadiulo niya na ang kota mga dato si Sayyidah Taif. Na umani madulo niya si mga dato. Kami ada kira nagyuto sa Muhammad. Ini kegetawan si sadal Makkah. Ay sa ibutwiran na majnun. Inna ka na majnun at tigman na yung mga Arab. Na inaniwallahu ta'ala yung Muhammad na bakang betul. Kaya pumabetul na ka na mga tao. Hindi na ka di mabusak betul. Nakay mga kapasi Sayyidah Taif, nakotuba ang miyakong tudyang utama, ganyan dulu niya na loks. Ada to si Sayyidah Taif. Nakay kumatiro yan ang utangan angin yan. Ay no, naibo ko lang pitiro ang utangan to. Tinaw pamari, nasa kanmin niya tonto, nandulo na. Ino ini daw mga kamar kami ng mga malaikat. Ino ini daw Nabi Allah Ta'ala na isasangay mga dito sa Taif, kaskap na ito Nabi. Jika di mamadian, sa lagi dia menjaga mamadian. Laula usila ilaina malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannah. Waqi'u ayat yang kami na mga malaikat. Apa ikhtiar kami bagi mga para tiap kami. Udin ayat yang kami na tahu mawid sa surga. Ayat pa lo mawid sa ayat yang kamana pananakawan. Maratia kami, ubah sekali dia kamar kami, dia tak berkamar ratia, biu-biu apa, tiga untuk amang ada tu sa Taif. Kau tu dia lawan yang sudah ada tu sa Taif, na dia pun meratia. Taman, sakay nahi, paling penting sulang dulu tu sa Taif, na yang mana di dunia na semangat tahu. Kukar orang itu yang emang ada tu sa Taif, na gusiran lagi. Mintingan tigiran eman tu, na bertalong pangaliwang kana na mama. Udi bararan itu dah wasiat. Wiran aki aku pasulang ng mga muda. Iman to aki atiran. Na marantay niyo siya kaya na betul. Na pelebedaan niyo. Na wiran aki pelebedaan na otak niya panutul. Ay ang muda to siya ro na kaya pada dari mana na kaya pada dari sini. To. Agi mo to ha. Kapag mga sulungyan sa sakit nagu kaya paling-paliron ko kaya ba ko lumang tao sa Taif. Nataman sa kayo na itong pagisip-pagisip na ko tamya ka. Untog sa una sampu na kayo, nabiya sa sampu na kayo, na kaya guro ka niya. Kaya guro ka doon sampu na kayo sa Rasulullah. Nabi ako maso Jibril alaihi salatu wassalam, ada pala hadith saan.
Ang anak kaya pa kau mau Jibril alaihi salatu wasallam ditarun buat dia makan mga si ko Nabi Aisyah kaya ano yun lahat si ko sahihain artinya na inna Allah qad sami'a qawla qawmaka lak wa ma raddu alayk wa qad ba'atha laka malakul jibal lita'murahu bima syi'ta fihim. Ya Rasulullah atik manae o Jibril. Iman ko atigin na miyan mo. Ukan na nakas, sundin ka din bubasa na nga na mga tao si Satay. Sabi na iman ko na bibulong tarihangan na duwang palaw. Si Satay. Apit pero iran. Awayang kabaya. Wayang kabaya kaya Muhammad. Ya Muhammad. Qad ba'athani Allah inna Allah qad sami'a qawlaka qawmaka lak wa ana malakul jibal qad ba'athani ilayka rabbuka lita'murani ma syi'ta in syi'ta tatabbaq alayhi aw tatabbaq alayhimul akhshibina wa ya kabaya ay Muhammad at tigang utapalaw kaysa nasusuhuna ko Allah isami aloy na iman ko na bumulong tari ako asad sa kabaya kay sumo ka na nakunulo mulaw lang ko waya kabaya ka napangatubala na ka na kaya duwa palaw nang gulaw lang na ka na tigang utama lang ko jibal kaan mapulang-pulang ka na ng mga tao sa palawanan ay si Satay panan matan na sinad na rin ay hindi taling mga kakiran na so ako ba nadakirang paratyan nadakirang na ipakaliwa kapipiyagin no nakautok aaya buhay ni samung kirano Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iyo kung takira ba kay ranon nabudin yamak ni siku Allah Allahumma ilayka ashku Allahumma ilayka ashku da'fu quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nas ya arhamar rahimin المستضعفين وأنت ربي إلى من تكلني إلى بعيد تجهمني أو إلى عدو ملكته أمري mata na aso Nabi na dituduh ko balay ay Nabi ako tua asar kadrun yang sangkut apalaw at tumakon niya ng utang nawasyan na iba't at tumakon niya sa utang mga tao si Tataib. Kaya ko na siya Nabi na bunyan lumpiyan at suwata. Pitero yan nakandanakan. Kadnanakan ilay kasu. Siya kur kabu ini dipunun. Kadna ko siya kur ka ini dipunun. Asku da'afu kuwati ko kalubay. Mubagerakan. No. Bunyan na nilipunan ko Allah ta'ala yang ko to akira ba ko ng mga tao sa tayo. Dali ang tarwas isang ko ta palawan na. Kung ba ka akira mga rarati sa ata ng mga tao. Taman sa kayo ko pasadong utapang ninyan. Ya Allah, o kararangiti ka, nakatawanak na surarangit ka na tito umala. Pumlingkor kaya Allah, sabag po din na nung matawin. Ay nilampiang ang kira ni Allah. Ayaw po piyamang ni Nabi. Ginapong ni nakatakatin ni Allah. Sikukum ang masalangan ng mga tao sa tayo. Nagkapuunan sa mga pipian tao na kaiman po. Nasumya mga songrano sa ngayon ilo mga raso. Nakanaboy po din na utabang amo. Pwede na nung agad matai. Kamiya mga pipiang at nagdatun kayo university raro pagkapuunan ng mga ulama. Sabab po ka Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi lerat ni bertuang ia kota kian naiman tu na isa ama pia ingin abgapu na mga ulama sa kaya dunia na kaya ida tayo na ulipun Allah berisu Allah subhanahu wa ta'ala na andang dun sukat tawit naroon kung kisos subunian si kukanapi na kukalugar pabimarak natin minallahi layta lahum
sabab saling mengapun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, miyang kananaw kakiran natin wallah, lintalahum. Miyang kananaw kakiran natin wallah, miyang arap kakiran natin wallah. Udah sulim wallah. Kakiran natin wallah, makananaw. Walau kunta faddan ghanidan, lam faddu min hawlik. Ayang amantano to ating mga birubas sa mana. Wakil mimbulay ka amabas sa kataw. Wating mga lokso mimbulay ka atala ibi. May ito na may kukulat din. Kau lumakun to si bantog na palakun daw kamu. Lapat to min hawlik na ibig ka din. Amalang basa ka na namin dinitar ka. Ay kaya ka nakakairan. O di na, ikaw mo kairan. Naiso nabi. Naisa simpatyan ang utama ginawa. Bunti ko laborong igira Ramadan ang pagkasampur na iyan kung taka ginawa niya. Awarin mo Allah. Ginalitaman. At isusugunon. Waka matano agama Islam. At kasabapan. Sa kapagkabali ka at dito makalakan si Allah. Dito makalakan si Allah. Ay sakat sa mga ulama. Isa ka tiro mga ulama, mga pantag, si Kuya Mayan, kanapi, kalugar, si Kumpagaringa, nanasalin sa malugar, Kumpagaringan, na ipupuro Allah Ta'ala ang utapangkatan niyan. Ipupuro Allah Ta'ala ang utapangkatan niyan, aya mabugursi ko mga tao. Aya mabugursi ko mga tao. Naman ang utakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith. At yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, laysa bisur'atin, laysa shadidu bisur'ah, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Kenapa ya yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ama beger kano? Kenapa ya ada lawan niya nanti geser kano? Nasita ako mga puto na sasapo na kayo. Sita wa igirami yang itagun na piag yang utasapo na niyong napagapa kelengan niya. Kaya muli niya na itagun si kusalungan. Kenapa giran? Ati ko nabi ada lawan niya na mabuger kano. Sita wa igira kira langitan na pagkageng dunia. Sita wa igira kira langitan na pagkageng dunia. Boleh udah banget. Anggota tuntulan. Si kusara tahu itu. Abi alay na Sulaiman Al-Qarni. Ayaw mo ta Sulaiman Al-Qarni na nila to niya na ayaw magigit. Ayaw mo ta kanila to niya kiran na niya kaisan na ina niya pangano niya na bakira mo mitapi. Ato man niya na to na ikaw ya kuya normal na mga tao. Aw, nanamya nang indengin mamusa ke kali dito tao. Na somero ta solo taga kali dito tao. Tumi api ko mga tao si sagya mo ta bensegeun ka tao. Ay sa mo tao ras kada Facebook. Nabo lagi di mata api barang di kagawan dan juru sabayo niya. Barang di chairman, barang di kagawan. Jadi, eleng. Yo to nanda na to niya nang lagi. Namanya nang hindangin sa lagi diran. Nay ko manang hindangin sa lagi diran masuk niya hukum segan sa tao. Namanya niya nang kaya lilibutan. Umaga mama, abiran na ito taon. Abang kayo saya. Bukiran na kailangan natin ito na ini. Ginabapay. Inainot to. Ino yun ito taon. Hindi na siya kaya nan. Antay ko karoon ako. Apat, ibarasina. Gusto hindi naway. Barasina nan. Ino to na. Siya kaya nan na talainom sa arak. Ino to na. Gina, nigil ko kaya. Talainom sa arak. Barasina. Tadi na nga tanong, huwag yung tadi rin may isin na Sulaiman Al-Qarni ada sa Iran. Tingin antay ka tao niyo ang pamilya niya na ginagupna ng yawe. Wait tanong o karuman niya. Ay namaya gunay na sudah to. Ay nawido niya ng utabang kay. Dabarang pangaraw ko mapatagara sila ko nagubaray ng sara. Bagan talago niya na ipo saya na kay day kumabuhay ayan na kay kumagan niya masang utawa na Iran. Wala ka yung karuman yan na inao di mga planes. Karuman ko, gila na sudia ka kadintero. Gila na sudia ka kadintero na yan na kailan ko mga tao na daan lagi ka beradusa. Daan lagi ka tao berasila, daan lagi ka tao beray ng sarap. Buli po nakin, yan masamot ang mga tao, tingnan na inusiya kanya karuman yan.
Ala itu supaya dia kayak atau ya mirut. Tigo Sulaiman Al-Qarni aja itu sudah tuiran. Ane lagi dengin sa lagi diran. Tinggal itu kan iman terwagi na sakanya. Tinggal sakni ka Romania nasarni lebih matong. Tinggal itu. Tinggal naman yung anak rumah ko. Na igiram niya madiya na limangin sukatan. Na adan ni kagabinian na maling sa walay na sunya sukatian na bugin niyan na ibugay niya raman sumaki pinangalanak nun na mamadiyong man na pamasaan niya ng punto arak sa padiyan. Ori niyan na ibugay niyan sa walay na adan ni kiyo niyan sa walay na tatantangan niyan na adan ni katatantangan niyan na ipakapipia ginawa niyan na adan ni kapipia ginawa niyan at tumantama na kapipia ginawa niyan hindi na ditero na inao. Kaya upa na kanasudato kung hindi niya kapila ka sa kaya di kampunan sa mga pagtao na dari kapia-pia ginawa niyan na pamantunan niyan na rubah-rubah niyan na paminasaan niyan ng utara na mau kepenakatulong pia-pia pamitamaan na sukat na sansang pagkasukat niyan na ibalingan sa walay na bukid niya natin kung narunupakan uri adi natingin na na mamadiyang man na sa pagkainin na mga bayi adi na limampas sa mga ginawa niyan sa kung kamat na bukarang inuugdan na dinya na yaman niyan na pamamugan na tama sa kumakabaling niyan sira na makamasawalay na magkaino niyan na pukuman kaya kayo sana di kami nimpo wala na lupakan nakita niya ka na naulang ka kaya na katoy ako mga tao na naalagin ka mula duso tingin na napi ang kanta ng mga tao kasuling kayo gagawin di ko makanok na roon ko na may isugan beras na kayo na katoy rarakan na naalawanak na mula sila nanay nung kasuwan na iba na sarap kaya kayo sa tingin na kagawin yan tingin niya kanong kenakan na minsan tayo mga na karumakan ng kinaw na tingin na lagi ng tingin umipapanagot yan lagi ng punta kakukuran doon yan na dito ama kalasang para siyan na inis na kanong ninotong maula-ula na tingin na sa na tingin na pinto tagil pakan putay ako na ipatatingin na kaayan na pasinumbayang na kan nasunod-sukan doon mga tao sa kayo doon na tingin na panguluan na tingin na sa tingin sunod-sunod na sa Sulaiman Al-Qarni kasaan na tingin ipahulay saka pag-ibabirak na tingin nagpa beriurang na tingin na kang muli pati yung mababaya naging tingin mo tabay pag-iurang kan abalin sudah suami nakota bubur mo kung palasyon yan na ako namin isambi na biya kagurong kang kutak bumabuhaon na kayo na iko ko na dulang po kuwaya maya na ipapanggoder pa aminan imanto ang tingin mga tao kano pagkito ko na kakano sa kanito Sulaiman Al-Qarni nang balik ako sa init na urubara ka na pagkakantakat na kan na imanto na pagkito ko na kakano sa kanitong gulima sa kaya bangkay Allah una mo to sakyan na piyan niya kung itiro ng mga tao nakota niya panutul sisa kita berbidaya Tuhan nihaya ada lagi dia amado lagi semboyangon kasalatul jenazah agyang unta isa kung pagkataw Sulaiman Al-Qarni dito Tuhan niya pulang buto kung kianap yan yan kulitiro ng mga tao sinikrit niya na suaman yan yang yang kadar payo saya sudah pernah kasih ulin sanian sa puniat sepiang ini pipikiran na lubar pa ko ka bisa ka kami doon ako takwan 5 kilos 10 kilos kung makabuli ka 500 ito pa ay gawin na naarin sa niyo ayaw mo kamdar payo saya naswaswati ko Allah kayo ba't nakapiapat na kami sa makasapulong libo ang kanan na pamugay na yung mga datutan o balasan sira nun wala makataw niyan agi ka na nakit magaliran ang balasan sira nun wala kadira na nagulaulan o di sira nun balas wala di ramay ng subalas wala nasa kay kalapis kasira ng balasan sira nun wala kung kinig kanira nung katulo ang musikla nasa kadumiyar pa saya inao nabaka di katawi agi na kaya kalabala sa kaya kadar pa saya na alaman yan nanapi ang kamaya kayo niyan na punya terapi yang kadar pa kasaya na swaswat wala kaya kadar pa kasaya na anapi pikir na kaon tidak mau tanya nak tujulah rana sangat tahu boy. Kami akan lima rakyat nak kasih niyan sa igual ba. Ayo kala lima rakyat na ini tutunya na ulo niya dulang siboy dan tuan niya swalla. Buwa kay mga sasakit. Ay kung mga sasakit ang uta buwa tao. Nauna tari pulong yung niya. Antay tari pulong sa pulong yang niyo. Tama sa inyo kitawa abul daya mo pulong ka na siya limpas kanya 5 taon. Yang ay mana tak sabar daerah to irang mga alim na laon tama nakataon niya. Ari mga guru. Ira na alim bulan, laon nakataon niya. Ay daw utam niya kaysa na tingo utama masingwan ni malim.
So, agi ko kuda ka namin puro ko, nakunabulungi nga na. Tingnan mo ito ko na, di man tawin puluhan na. Tingnan mo ito ko na, kanataw na, kalima ka na. Tingnan mo yung kantawan. Ginakato, naka. Yun ay, disiblaw. Kantaw na kagit. Kaya mo taligaw, hindi ko kantawan. Kantaw na kagit, biyan to din na kaya. Tingnan na, galingan, nagubasa sa saluya. Baka sa saka, nagumadak sa uta. Pitong tiyan. O, takoy kong wim. Dito tiyan, nakautab niya kagulo na. Tiyan tim ginaw. Sumiyayaw ako takudo. Kaya kagulo di ka para lagi. Kung pamako malim. Awila ka lang ba? Awila ka ba? Yung katawan. Katawan niyo, okay? Dahil ito natin katawan. Pantangon na katawan niyo. Nabalik ang tingin, nagumat pa natingin sa saluyaran na nakituta ka. Nalungad na tingin. Kau takay ko, una nung ulit ka na, tapos magaling ka pala lang, hindi sukuda yan. Yara na hindi paano dito na, hata na naman isa, nakagulat naman. Nakati, amagin mo mga tulog oras sa kan. Nanana. Yun lang, is Allah subhanahu wa ta'ala, natantulong umadak lang mga ayatan yan sa Quran. Kung kisusugun yan kung kanapi, kisusugun yan kung kalugar, kisusugun yan kung karilay ka kung pagaling ka kumasa, kaya kudyutin yan ka sa barata. Ay magdun ka o napiyan ka sa tao. Apiyan man magal sa ginawang ka. Kaya sabat sa ulo mga ungangan, ayran mampu. Siya ka mamutakat sa Allah. Apitar Allah wa asa an takrahu shay'aw wa huwa khairun lakum. Wa asa an tuhibbu shay'aw wa huwa khairun wa asa an tuhibbu shay'aw wa huwa syarrun lakum. Irana an amarat tarakan wa ayran mapian an mapian wa ayran amarat. Nagyan kaya kana piya ako marangan ka. Kaya laliman ka pagari ka Muslim anda kana mo Muslim. Nasibu sa dunia na pun mo yan wa ta na sekolah siya. Kupulain ang namin ni muli na bayan. Ang mo to ang namin ang mo sa utos sa katorang kasi ninolo na sa kaya mga hidup ang Arab. Na doon yung matibubom yung patay niya na matadaro dupa yan. Tuwisya loko ko man, naman to tingin na nanayon namin ang tunay ng taon. Tingin, napakanayaw ko yung 40 gawin. Namin ang mimikiran ng 40 gawin. Nakiyato sa nila kung takatiru Allah sa napian yan sa pagrin niya na Muslim, kung kaya pilitin niya nun, eh nakiyaw nun talian na sumapian. Kaya ka lang kapian na iman to tingin na kami ang amura ka na, inirila ka nun, so kaya ribot yan. Kung kaya bumuan niya ang watakan, na iman to kaya tingin na, layakan. Check yun to, nagulay ka rumah. Di purwa ko tama ang arwan niya. Agan ta. Yang isa tayo na niya, oh, na. Diba parwang utay sa karuman niya na muna sa walay. Ino kayo? Na kayo kuhuin niya ko ikaw. Nabusong ako tayo kayo. Darulupa yan. Darulupa yan. Na doon mapagmangutang muna sa walay. Sige na miyang pantay. Natigil si Kuya. Natigil na miyang doon. Tato na iskut na. Tigil na di ka nagdaro. Yang apiran mo yun, namin buwang utang doon kay buwang kimikipit na wasi sa iyo. Wira na kayo niya ko ta, walay, nakauta di ang pira ng utwa, turumay. Nakay mga tanto, ay mga matero na kong tabi, nagul sira na tigitas. Yung kong tabi, nagul si karuman yan, nakong sira na mga tuway paut. Na, tingin ay matuwa kaya tingin ay kitas ka na po kapirma ka. Kaya kapirma sa mga lulot yan, kaya kapirma mo tayo kitas. Nakay kong pirmaan yan, ini kitas. Ay ko mapito, nasok masudat sa kitas. Kaya ka rin lagi may nukari mabuhi. Mga dilulog pa yun, yung awawatan. Tumatantang doon. Tigilan na yung mato na buka pirman ka, sa kitas ka. Nakautuwa ay pirman yan na may tamagulupin. Na isurat na mong dawa at tabulpin yan na marido. Ay ko mapita, buka pirman ni Rahman. Pumili ng Rahman sa may tamadawat, sa palang pirman yan na marido. Kaya ko mapita man, buka pirman ni Rahman. Ini firman yang mana may tumadawat ako tayo piduan sa mariga. Di ko makahukam. Ay man to tigyan. Na piyang mo yung mga utara sa kukuman yan. Na di asal ya ini. Kado niya na yamanan yan ng gulo lagi ang muso. Ay pidaway yan. Mako. Kaya kaligtas sa kanya ng Allah Ta'ala ko. Hangat sabab ko kaya napian yan ko siya. Yabiyan dito din natin napian yan. Mga bangsa niya ko makinog. Amay-amay ko yun. Nanaya pa ako ng tanong. Nanaya kita tangkas. Na kurang sa kilunto mo din kalatang doon. Ay ito Muhammad tentang ka akyat ang katangkaan. Oh, ay dapat yun.
Ay no kawan na miya sira takarano, amalukan orang tiap takawan. Lagi na nagisok kaya mo sa unong mga muda. Kano muda ang penasinadan, ako penasinadan. Si kurupa anak kam bilang ataw. Nay naman po, boleh orang kemana pernah busian tanaman natin di mana iyo, atian di mana ya. Nah itu, balas kang ano Allah sadayat yang taman abalas. Oke apa kadar payo si sagyang kadi kadilimod. Nah ayam mana balas anu Allah. Nah yang kaya dito tano na tartak su Allah utara su kuat tano balas na pangabuginan yan ang kaya mayor tano kapapantagan. Sisa kaya din mamalabang nagwe malalas mga pamilya diyan. Dikiran ng dalungan ng Allah, balas yan ang mapiya sa dunia ay balas alungan na mauri. Wa akhiru da'wana wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Balasan Allah yang guru tano si Muhammad Naqib Baulo. Balasan ka naman po Allah kung tiyak pamamakin ganiron dan tano ay sampay. Isampay tano hanggang kaya tanotiman na sobri sadaka tanggali magato si Tago makapupuon sa barangay Pasir nagupate man Amargas yung katawan ni Kadagli Taguyen. Margas 320 320 antay makakakapton. Bayaw niyan, aliman niyan. 320 Margas. Launa. 320 Margas. Next number 149 149 Margas. One four nine Margas. Kau to, kau siap ya delivery. Ikatalo Amangas na 10 Agupito 17 17 10 Agupito 17 Margas free delivery door to door. Shopee o di na full pada delivery di daon Islam mga pulo tiraya di daon Islam. Ada 17. Jika gato sa number yan, may iba yung 17. Next na Margas 304 304 Margas 304 Auto so 304 Margas. Sobre. Paganaya sobre na number yan na 595 595 Toto Sobre 595 Nasanola Barangay Pasir
595 bagian hindi na sobre. Kapag ay asi ko, ada mga gawi, ada mga surprise siya mga rapon, mapiyas kami, yan may katawan. Kapag ay ada rice cooker o di na subtublan sa mayaway. Jangan pernah tu dah main. Adik saya kau sendiri ramai tu, kasih umian ada di sini. Balbak mo. Oh, balbak kuah. Tiga kali bangun yang puasa ini. Nah, number sobre 51 51 Saya ka, 51. At check yan eh. Last sobre 373 ada si 373 O turo sa liyo. Siya na sa liyo. Pasok na liyo. pada sa kanula langon tanong ini biya ka rapol sa pagpubada sa wala hindi pinagalian o di ka papamakin ka o mga indiwan o mga Islam mapitak man insyaAllah na ayan na kanagtano na si Saydali Bimbala ako si Abdul Fatah Kuba mga importante mga muhajir tanong mapita insyaAllah subhanakallahumma wa bihamdik ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.